AJ Home Linens and Curtains. Tara na sa AJ Home. At home na at home ka. Araw-araw sa AJ Home pwedeng pumunta. Purukwan, Mangga, Kakutod, Aray at Pampanga. Dito maraming pagpipili ang produkto na pangmasa. May kalidad pa sa tibay, sulit sa halaga. Tara na po sa AJ. Konsyal Archie, mag-Konsyal Archie, i-Konsyal Archie. Konsyal Archie, Simbulan, Basilio, Tangan. Ngayon na Kabarangay Kap Alex Pandilyo, Kapitan tamong kailangan at dapat iboto. Kapitan Alex ay asahan, tingkagiwan at prinsipyo. Tao yang mapaniyaw, agyong magserbisyo. Kap Alex yaing suportan. Oreli po, tingkakong barkada, King Barangay Talang Kandaba, Singaw Sandang, Grupong Vendetta, Kasanggada, Ime Mario at Masa, Grupong Vendetta, paninguna ng Ka, Julay de la Cruz. Remix! Barangay ning Talang, Balen ning Kandaba, atin kong barkada, kakong akilala, iyapin rin. San Simon Birthing Station, a mother, baby, friendly clinic, advocates breastfeeding through Administrative Order 51. Tama, sapat at eksklusibo, gatas ng ina ay number 1. Gatas ng ina kailangan ng sanggol na bagong silang. Sa taglay na colostrum mapoprotektahan sa infeksyon o karamdaman, lalaking malusog ang katawan. Kapitan Jet, kakong akilala. No ka rin. San Esteban, King Barrio na. Tao yapong mapakyabe, magana ka, ampong makamasa. Tama. At pablasang yan, may ragulya, may nibatan, King Mayap, a pamilya. Ikap Jepian, yan may natiling responsable at mayap iyang tata. Wow! '13, anyang yan tagalya, may kalubyo,